Magandang araw sa inyo lahat, magandang hapon. Dito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest na analysis ngayong araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Nobyembre 2 hanggang 4, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Nelson Ligacion, at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. At bago tayo magsimula, gusto ko ibalita sa inyo na yun po ay November 2. So, ibig sabihin, sineselebrate po natin ang ika-26 na anibersaryo ng ating website, Typhoon 2000. Nagsimula po tayo noong November 2, 1997, out of my hobby. Yung hilig ko sa mga pag-monitor ng bagyo ay na-create natin yung website na ito. At it's been a long way. I hope na patuloy pa rin itong ating website. At sana tumagal pa po ito hanggang sa last breath natin dito sa ating planeta. Para ibigay sa inyo ang pinaka-latest sa mga upcoming na mga bagyo. At sa mga iba-iba pang weather conditions. Kahit walang bagyo, nandito tayo upang ibigay ang ating weather analysis. At yung ating website ay patuloy pa rin, up and running. Para updated po kayo sa mga papalapit na bagyo. At pasalamat din tayo na yung 2023 mukhang baka maswerte po ang Pilipinas na walang bagyong dadaan na yung second week of November hanggang December. Knock on wood, sana wala pong sumulpot. At sana itong moderate El Nino ay similar po nung 2002 na moderate El Nino na yung huling bagyo na pumasok sa area of responsibility ay August of 2002. At sumunod noon, April or March na po of 2003. So, halos buong bare months walang pumasok na bagyo. May mga bagyo sa labas ng power but hindi pumasok sa area of responsibility. I hope and pray na sana wala pong papasok para maganda po ang ating Pasko. Alam natin kung anong ginagawa po ng mga bagyo sa atin. Nagbibigay po ito ng grabing disaster sa ating bansa. Let's hope and pray na sana wala po. Okay? At bago tayo magsimula, meron po tayong i-promote ulit yung Climate Prediction Center yung Climate Action Center ng komunidad. Kung interested po kayo, punta lang po sa ating website, typhoon2000.ph. I-click yung banner nila. At pupunta po kayo sa isang Google form para i-fill up ang mga questions. Kapag nasabit na po ninyo, si Mr. Aaron Cabasal ng komunidad ay kukontak po sa inyo para i-discuss all about itong Climate Action Center. At marami na po mga LGUs sa Pilipinas nag-accommodate, nagkumuha po nitong produktong ito. At pwede rin ninyong i-contact siya sa cellphone number 0976-163-7245 or sa kanyang email address aaron.cabasal@comunidad.co. Okay? So, masasagot po ninyo mga questions ninyo at i-explain rin niya kung ano itong Climate Action Center at makakatulong po ito sa mga day-to-day business ninyo from LGUs, mga big companies at yung mga big large organizations. So, yan po ang Komunidad Climate Action Center. So, umpisa din ang pinaka-latest na yung update. Ito yung GraphSat. Na yung araw na ito ng Huwebes hanggang Biyernes. At yung shoreline na naka-affect po sa Bicol na nung nakaraang October 31 hanggang November 1 ay umakyat na po dito sa may Cagayan Valley, sa may eastern sections ng Northern Cagayan. At nagbibigay ito ng mga much needed rainfall. At yung low pressure na dumaan na malapit sa Bicol, si 92W ay nalusaw na po. Pero nagbigay po ito ng 66.5 mm na rainfall dito po sa ating weather station sa Typhoon 2000. At sa ibang mga weather stations sa Naga, umabot naman ng mga 70 or 80 mm. So, tamang-tama po. Nakakatulong po ito sa mga agricultural areas ng ating region. At gayon din po dito sa Luzon. At alam natin na yung November hanggang Mayo ay magsisimula na po ang pagbawas po ng mga pag-ulan dahil po sa El Nino. So maganda po itong pagdating ng mga maliliit na low pressure systems. At dito po sa Visayas at Mindanao ay mananatiling tuyo na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa hapon ng gabi. Dulot po ng mga localized thunderstorms na hindi naman po siya masyadong kalakasan. At yung rainfall amounts
sa buwan ng October talagang mababa po at nasa drought levels. Dito po sa Naga ay patuloy pa rin nasa dry spell ang ating climate or weather. Dahil po yung ulan po natin for last month, okay, October, dati umabot po yan ng 500 millimeters plus last year. Ngayon po ay nasa 100 millimeters plus lang po. So, ganun po kababa ang rainfall amounts kasi ang average rainfall po sa Bicol o lalong-lalo na po dito sa Naga nasa 300 millimeters ang October monthly average. Okay? So, yan po ang epekto po ng El Nino na nagsisimula na po na yun. At mga formation ng bagyo ay talagang devoid o limited. Medyo nagkakaroon po tayo ng scarcity na yun. Halos mga formation na yun nasa East Pacific at Atlantic Ocean. And then, meron pa rin northeast monsoon dito, pero hindi masyado po itong bibigay ng mga ulan. May mga light showers lang po dito sa may Batanes, Pabuenco Islands at yung coastal waters ng extreme northern zone. May low pressure dito, 93W, pero sa mga oras na ito ay medyo nalulusaw na po siya sa latest nating satellite animation na yan po. Halos wala na po. Nagiging surface trough na lamang po or part ng near equatorial trough. At dito po ay patuloy pa rin yung tinatawag nating shear line, yung dating tail end of our frontal system. Although palayo na yung frontal system, ito na lang po yung tinatawag nating diffused shear line, yung mga natitirang cloudiness nagbibigay ng ulan sa dulong hilagang Luzon. At dito po sa ating zoom in satellite animation, nakikita po natin itong mga napakaliit na mga thunderstorms na nagbibigay pa rin ng mga paulan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa na magiging mas malakas po dito sa may dulong hilagang Luzon, kagaya po ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, at Cagayan Valley. Okay? Ay yan po, may mga thunderstorms po, dulot po yan ng shear line. At sa ating latest easterlywave.com ECMWF o European Model Ensemble ay nakita po natin for the next 10 days. Mukhang meron na naman po ditong nagpapopulate po ang mga tracks of a low pressure system na posibleng mag-form. Dalawa po sila. Meron dito. Hindi pa masyado ito. Ito kumakapal sa may south of Guam. So we will be watching this one. Babantayin po natin for possible threat sa ating bansa. But so far, wag muna tayo mag-worry. Dito po yung ating windy.com European Model Forecast for the next 3 days. And then, kikita natin sa inyo kung ano magiging wind system natin. So, na yung araw na ito, nandiyan pa rin amihan sa dulong hilagang Luzon. Pagdating pong bukas po ng hapon, Friday, nandiyan pa rin po siya. At napakahinang hangin mula sa hilagang silangan o light winds from the northeast ang inaasahan po dito sa Kabikulan at Eastern Visayas hanggang sa may hilagang silangang Mindanao. At sa Sabado po ay patuloy pa rin ang same weather situation dito po sa may Batanes, Pabuenco Islands at Dulong Hilagang Luzon. Manatili po ang medyo tuyo na amihan at napakahinang amihan naman po dito sa may Bicol region, portions ng Visayas at northeastern Mindanao. At sa Linggo, November 5, ay mukhang lalo pang hihina at magsishift na yun ang hangin mula sa silangan. Okay? At gayon din po dito sa may Batanes, Pabuenco Islands at Dulong Hilagang Luzon, ang hangin mula sa amihan ay magsishift mula sa hangin silanganin. Okay? So medyo humina ng bahagya ang hangin amihan, pero babalik po yan every 2 weeks. Okay? So abangan po ang next blast ng amihan. Possible mga weekend po of November 11 hanggang 15. And babantayan natin itong Pacific for possible development ng mga low pressure system. Pag-forward natin itong forecast until November 11 or 8 to 10 days from now, ay mukhang may mabubuo pong shallow low pressure system. Dalawa po yan. Isa po dito sa may south of Guam at isa rin po dito sa may Marshall Islands. Ito sa may south of Guam, nasa 2,000 kilometro sa silangan po ng Mindanao. At ito naman isa ay nasa 4,000 kilometro po ang layo. So, nothing to worry pa rin po dahil wala pa po siyang any closed circulation na magiging active.
So far, so good. Diyan lang muna po ang ating forecast. Hindi po natin ibibigay ang American model kasi ang American model for the past ilang weeks na po, pag more than 10 days ay nagkikreate po ng mga fantasy tracks ng mga cyclones na akala mo tatama ng Pilipinas, lalong naging alarmist po itong mga models, itong model na ito. Alam natin na ang model of more than 10 days ay napaka-uncertain po yan. Usually mga halos 0 to 10% na ang probability niyan. Kaya ang American model na hindi natin pinapansin yan pag more than 10 days. Stick lang tayo sa 3 days or up to 5-day forecast dahil medyo malapit na po yan sa katotohanan. At itong forecast na ito up to 10 days ay nasa 20% probability. So, magandang gamitin po itong European model. At sa rainfall accumulation forecast for the next 3 days, okay naman po. Tuyo hanggang may mga kalat-kalat na mga pagkulog at pagkidlat sa iba't ibang bahagi ng ating bansa na hindi naman po siya abot sa alarming levels pagdating po sa mga risk of flooding and landslides. At nandyan pa rin po yung diffused shear line. At bago tayong paalam, ito ang ating Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center. Valid po for the next 2 to 3 weeks. Okay? At for week 2, valid November 8 to November 14, ay mukhang ang Pilipinas ay walang pinapakitang tropical cyclone formation. Meron po dito more than 20% of tropical cyclone formation sa may south of Guam hanggang dito po sa may Marshall Islands, but hindi po ito sure. Kaya more than 20% lang yan. Subalit ito po, itong light brown, ibig sabihin po niyan ay, ito po yan, below average rainfall probability of more than 50%. So, mabawas po ang ulan dyan, more than 50%, lalo na po sa may Cagayan Valley. So, medyo tuyo na naman ang lugar ninyo at mukhang magkakaroon ng dry spell for that week. At pagdating po sa week 3, November 15 to November 21, mukhang magkakaroon po ng more than 20% of tropical cyclone na pagbuo ng isang bagyo dito po sa may West Philippine Sea, South China Sea area, west of Luzon. Subalit, hindi pa yan sure since ang week 3 is highly uncertain. Okay? So, we are going to continue to monitor the Western Pacific sa mga possible tropical cyclone formation. Let's hope and pray na matapos po ang 2023 ay walang bagyong papasok po sa Philippine Area of Responsibility. Meron pa po tayong kalahati ng November at December na babantahin. Knock on wood na sana wala pong tropical cyclone formation o bagyo na tatama po sa ating bansa. At magkakaroon po tayong, kung mangyari yan, magkakaroon tayo ng napakagandang Christmas celebration. Okay? So, yan po ang ating pinaka-latest na yung araw po ng Webes at babalik ulit tayo na yung weekend, na yung Sabado, para ibigay sa inyo yung pinaka-latest update sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat sa pagnood niyo sa ating channel.